Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, that you can see the title is how to send files through Messenger. So like Word, PDF, and etc. So ituturo ko po sa inyo yan kasi nga this school year is online class yung pasok natin at nakakatulong po ito sa nag-o-online class kagaya ko. So, hindi nyo na kailangan ng PC, laptop. So, cellphone lang sapat na. So, guys, focus lang tayo sa isa. Before ko simulan yung video na ito, make sure naka-subscribe ka na sa channel ko and na-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga sumusunod kong video. So, first thing to do is pumunta tayo sa Google Chrome. I-type nyo lang fb.com. So, nakalagin na tayo sa ating account. Click nyo yung may tatlong dot at i-check yung desktop site. So, ito na guys, type dito ulit www.facebook.com. So nakalagay na tayo sa ating web, para nang naka PC or laptop na tayo dito. So pagkatapos dito, click dito ulit, type nyo messenger.com. So ito na guys, nakapasok na tayo dito. Maghanap tayo ng ito. So magsisend tayo ng files. Hanapin dito yung may plus. Ito guys, i-click nyo ito at lumalabas dyan. Dito ito, i-click nyo guys yung nasa left, pinaka left, ito. Tas pili kayo guys, click nyo yung files nandito sa right side. At syempre hanapin nyo yung document na ginawa nyo para ipasa nyo sa inyong teacher. So ang ginawa ko nandito sa file manager. So hanapin ko dito. So ito na yung Alvin Ampong document ko guys. So i-check natin to. Then okay, para makita nyo. So send nyo po ito yung dito guys, i-click nyo ito. So na-send na tayo guys itong Alvin Ampong. So tingnan natin guys para makapaniwala kayo na totoo talaga ito. So i-click natin to. I-download natin guys. Then open. So legit guys. Hi guys, welcome to Alvin. So ayan na guys. Kung nakatulong mo ito yung video na ito, don't forget to subscribe to my channel. So see ya on my next vlog. God bless.